Good morning mga moms! So for today's video, kasama natin sina Aida, Lorna at Fe dito po sa dahil magkakaroon ng video shoot si Brenda para sa kanyang music video na I Love You Boy If You Only Knew. Oh. So abangan ninyo yung whole story ng video na yan sa kanyang gagawin. So for the meantime, kasama ko muna yung mga Marites, Marisol at Marife. Ayan. So update ko kayo kung ano mga mangyayari sa video shoot ng dalawa. Buti na lang di siya ulit. Paglaro sa mga pobre mo. Ang tangkad mo naman. No, height mo. Ay, buti na lang umupo na siya. Kulay lang. Tissue. Pero dili mo maturuan nga makapag-date sa kinganing naungaw eh. Kansuan na pagkuhan eh. Di bagay. Ha? Ang daling ngipin niya. Ano ito rin? Kulay yun. Guwapo naman. Kasi may ang ano rito. Pero dapat ito natin eh. Muna tatanan natin. Kasi magkana. Asa mo pinitagan ito. Mura natin karo din. Hala. Unsa man ni sweet-sweetan ni or kanang Wala, ano, wala, Dili, kami, di ba? walang akbay, wala, as in, ano lang, nabusin ko na. as in yung parang, Asa man cameraman? Yawa. sabi ko sa'yo, dito ka lang Sa eh. mga-vlog ani ko. Yo, dito ka bawi sa May wax na yun siya, oh, ano. patintog ko patintog. Gold din eh, man siya nga. Huwag mo sanang landiin. Partner ko yan, di ba? Ala, Wala mga hawak-hawak nito. Wala. Bawal ang hawlawin. So walang kami, di rin kami in love. wala, Kaibigan lang kami. oo. Kaya walang Ayun hawak-hawak. lang, mintos wala may camera. Yung as in casual lang. Parang ngayon lang ako kinabahan ng ganito. Huh? Hindi kasi si Kano, di ba, Gabi, ano ko, parang, Hindi, oo. ano siya eh, parang kaparty kami. Ngayon kasi parang, hi, Brenda nga pala. Yawa! Atras din ha. Lakaw na. Kasi nga Mother's Day na. Dapat ako ka-amigo unta, wala na. Wala. Kayo lang talaga, sin. Kasi chika-chika lang. Kaso lang hawak. Tinginan lang. Okay, ready, rolling! Lights, camera, action! Tapos ka na, virgin ka pa. Uy! Mapaut mo ka, magaganay. Hindi, akal. Kasi parang tanga to. So, okay na ako cleavage. Sanasa ba? Sinood lang si Piper up. Gago mga talino. Mangkot ko. Umagan mo po. Ha? Parang true to life yung sa'yo. Tulad yung kilig. Rap, halika, tignan mo dito. Para makita mo ko yung angle mo, makakuha ka ng... Bakit green? Merry Christmas. Sabi ko kananay ribiti. Blue! Si Arjan, nag-suggest green na ba? Okay na. Ayan, tama lang yung ganyang galawan. Yes. Diba? Kilig ko. Kama na akong kameraman o yawa. Manami. Rapunzel, yung buhok mo! Yan. Ay, balik ka ng beauty niya. Bilang mo fountain. Sanari sa iya lang. Nakukunan ka. Wala ka ka kwarta. I think sa mga
siya ka-awkward. Sama kaya yung parent to be, parang tanga to. Kikilig ko pagkaya. Tapos, ako ilisa ko, tanawa ka. Lilisa Kaspa. Tapos pa rin ito. Tapos, tapos, pila tanan. Kunwari do ako na naman in love sa iya, di ba? Ito katingin sa Para sa second look. hairpin dia. Na, Atong kuan. ayan, kahit ganyan lang. Ay, hindi ka pala. Imong zipper ba? Hoy! Wala zipper. Ayan. Para ano lang muna yung Ang look gwapo mo. niya, no? Kayo talaga, masyado kayong mapagbigay ng malisa. Okay, lalabas mo na onti yung bangs para baby Huwag face mo mo. tingin parang... Ha? Huwag mo, kalabit ang kalabit. O, alay ng kamay niya, nasa loob. Ayun. Kapitan. Here's the Ano tayo order? Yung ikaw lang yung nakatingin sa kanya. Yung ganon. Ay, pa-order saan mo na ng kape? Dugay pa na siya, ka dito ka sa Provin una. Eh dapat... Isang Gusto ko sa Provin ka. Tapos... Kaya ka ba? Yan naman. Kasi mahal kita eh. Ha? Grabe, ito lahat ang strong na Dora ka mo. Strong ka ba? Okay. Susuka ko, be. Ay, baliktad. Grabe. Oh. Punasan mo yung bibig. Ana. Wala man. Ikaw ba? Ikaw Madam, are you open for... open-minded ka ba? Namog ko networking ba? Kasi na 10,000 lang, may mo siya. Daya ka nabitas. Gawa, abi ko. May braso yan. Hindi mo sinot yung braso. Saan sa nagsuot nga. Ah. Kani man mga asista. Sus. Sa oras ng komunyon. Saan na to? Hindi, saan na yung location nito? Simbahan na? Simbahan, tapos maglakad ko na ako yung kandila, tapos sobrang ka-crush ka na ako siya, nahulog ang kandila. Ah, okay. Mag-ano ka? Yan lang yung pants mo? Yung maong na lang. Para contrast kayo. One month eh? Month pa? One month pa sila sinigay. Months? Kung mananahin tong baby bang sa unahan para nakakalam mo. Yan yung weakness. Riyan, sa? Wow, wow! Bago na naman prospect. Ayop ka. Open na simbahan karon ay open na. Uy, pa sa muna kunti. Oo. Para ano, pangmati ni idol na. Dapat kaunting smile para hindi ka masyado. Dapat baba pa siya kunti eh. Messy pa siya kunti kaysa Kristan pa man siya. Ana, kasi pag para na transformation bitaw nga ay transition nga pag ano Sana formal na. Yung hair. Copyright pa kuya po ni. Ba't inaamoy? ay saan ba? Next day yung bawa ang unang kasi pagpapagyan mo yung kanta ay Taon ko ano? tapos mamaya kuhaan ka dito sa puente mag-ayos-ayos kasi ang kuhaan kay father na dahil ka niya. Mo paglingo din lingi din niya ba ko dahil. Madrid na po dahil ko. Madrid nga taban. Mau ka gingon nga ako din Madrid. Pwede kang outfit. Picture sa tabi. Likod ba ko rosary. Naka-portrait na siya ka na. Suntus. Forgive me, Father, for I have seen iluluan.
Andito na po kami ngayon sa simbahan. Ang ating next scene para sa eksena. Brenda is now getting ready. Diyan na sila, diyan na. Wow! Wow! Okay, panak, Kim. As the chief shepherd. This appointment is particularly significant because it happened